Hello, check, mic check, mic test. Hello? Cue intro. What's up mga paps? Welcome back to my channel. So, mula sa episode na to hanggang around October, wala na akong ride kasi kabuuan na ni Mrs. So, priorities first. Bali, ang mangyayari is mga maintenance videos na lang, reviews hopefully for other products. And to start with, for this episode, papakita ko sa inyo yung paraan ko on how to bleed my braking system. Kung nagtataka kayo kung kailan nyo dapat i-bleed yung braking system nyo, you bleed your braking system kapag medyo malambot na yung brake, front brake kapag medyo malalim na, same din doon sa rear brake kapag medyo malalim na yung tapak mo bago kumagat yung preno. Pag brake mo hindi na ganun kalakas, that's the time that you have to bleed your braking system. Pwede rin kapag medyo matagal na yung braking fluid mo doon, mga around 2 years na kailangan mo na palitan. So same, ganito rin kung paano mo palitan yung brake fluid mo. Alright mga paps, so yung mga kailangan natin dito is yung brake fluid, usually .3 or .4 yung kailangan sa mga bike natin, 8mm na spanner tool, vinyl hose, saka catch basin. Pwede kahit ano, basta yung makakasalo ng brake fluid. Alright, so first nating i-bleed mga paps is yung sa likod ko, kasi nararamdaman ko medyo malambot na, hindi na siya kasi medyo malalim na bago ko maramdaman yung lakas ng kagat ng brake. So tatanggalin ko muna to. Alright, so medyo madumi na pala ito mga paps, medyo brown na siya. Dapat yung kulay na to parang fresh na mantika, medyo yellow at saka clear. So sakto lang na magbi-bleed tayo ngayon. Okay, so nabuksan na to. Next is yung dito. So ito yung kailangan natin i-access mga paps. Tanggalin mo na tong rubber, para tong nipple tanggalin mo na to para tong nipple, tapos position mo to sa loob ganyan. Tapos yung vinyl hose i-connect mo dun sa nipple para yung mabibleed natin na brake fluid masasalo natin, saka maiwasan natin mapunta sa pintura kasi nakakadamage to ng pintura mga paps. Okay, medyo maliit tong hose ko, mali. Okay, ayan. Okay, ayan, na-connect na natin mga paps. So yung dulo ng hose, lalagay natin sa catch basin ko, which is itong bote na to. So importante na yung tubo natin mga paps transparent para makikita natin kung meron pang lumalabas na na bula, or kung madumi pa yung oil na yung brake fluid na lumalabas. Kasi yung goal natin dito is ilalabas natin yung mga bula sa loob, saka dapat yung dadaloy na brake fluid na is yung bago na, which is yung clear. So yung step natin dito mga paps is pump natin to para makabuild siya ng pressure. Tapos hold mo yan, tapos bubuksan mo yung outlet doon, tapos sasarado mo, tapos pump ka ulit. So pabalik-balik na yung mga paps. So habang ginagawa mo yun, dapat babantayan mo yung reservoir mo, make sure na i-top up mo yan or lagyan mo siya ulit ng brake fluid hanggang sa yung lahat ng maduming brake fluid is mailabas mo na. Alright, so pump, hold, buksan mo yung outlet, ayan, kita nyo mga paps, lumalabas yung oil. Tapos sarado mo, tapos pump ka ulit. So pump, hold, bukas, sarado ulit, pump, hold, bukas,
sarado. So, kita nyo mga paps, yung reservoir natin, medyo konti na lang. So, i-refill natin to. So, ulitin naman natin mga paps hanggang sa yung malinis na brake fluid ang lalabas. So, ulit, pump. Okay, so kung nagtataka kayo mga paps kung bakit ko sinasarado bago ako mag-pump ulit, is para makabuild tayo ng pressure. So pinapump ko habang sarado para makabuild ng pressure. Tapos saka ko binubuksan. Hindi ko pinapump na bukas yung outlet. Kasi kapag bukas yun tapos nagpa-pump ka, hinihigop mong pabalik yung maruming oil. So ayaw na mangyari yan kasi sayang yung oras. So sa mga instances naman mga paps, kapag pagbukas nyo is malinis pa yung brake fluid nyo pero malambot na yung brake, ibig sabihin nun merong bula, may bubble sa loob. So kailangan natin i-expel yun kasi yun yung cause kung bakit lumalambot yung brake natin. So gagawin nyo lang is same process pa rin, pump lang kayo ng pump, refill lang kayo ng refill hanggang sa mapapansin nyo wala nang bulang lumalabas. Okay, so second refill ng mga paps. Okay, so kung satisfied na kayo mga paps, make sure nyo na lang na na-refill nyo yung reservoir nyo hanggang dun sa upper limit, tapos takpan nyo ulit, tapos balik nyo na. So, make sure na naka-close ng outlet mga paps. Tapos tanggalin nyo tong hose nyo. Ayan. Takpan nyo. So babalik na natin to. Okay mga paps. So para sa front, same step pa rin. Medyo mas nakakapagod nga lang to kasi nasa taas banda yung reservoir mo. So ganun pa rin, pump, hold, buksan, sarado, pump ulit, ganun lang. So buksan natin itong reservoir natin. Ayan, so pump, hold, bukas, sarado. Pump ulit, hold, bukas, sarado. Ulitin mo lang. So kita nyo naman mga paps, medyo malinis pa yung sa front ko. Wala namang hangin lumalabas. So wala akong problema sa front ko, yung sa rear lang talaga. Pero for the purpose na rin, or for learning purposes, pinapakita ko na rin sa inyo kung paano mag bleed ng front brakes. So uulitin ko lang to hanggang sa maubos yung stock na brake fluid sa reservoir. Tapos lalagyan ko ulit. Tapos yun na yun. Kakangalay. So refill natin mga paps. Yeah. So sarado na natin mga paps. Alright, so medyo may sobra tayo dito. Punasan nyo lang na mabuti mga paps. Iwasan nyo talaga na mapunta to sa paint ng motor nyo. Kita nyo? Itim ka agad oh. Saan to? So iwasan nyo mapunta to sa paint ng motor nyo. Kasi sisiraan na ito yung paint nyo. Kahit pa stock yan. So sarado na yan. Tanggal.
tyak. Yes. Alright, so sana may natutunan kayo sa video na ito mga paps. Masyado lang madali mag-bleed ng brakes. So, no need na pumunta ng mekaniko. Kaya nyo nang gawin sa bahay nyo basta meron kayo ng tools na kailangan, which is very common naman. So, if you like this video, please go ahead and share it if you want and like it. Also, please subscribe for future videos as well. Pwede nyo rin i-check yung channel ko for other tutorials on how to maintain your bikes. So again, I am Mark. Thank you so much for watching mga paps. Ride safe.